What's up mga kayam? Welcome back to my channel. For today's videos, ang lulutuin kong recipe para sa araw na ito ay ang spicy adobong manok sa gata. What? So mga kayam, siguradong mapapalakas ang kain nyo ngayong hapunan at tsak tataob ang kaldero nyo. So mga kayam, samahan nyo ako para sa ating pagluluto. Few moments later.